Hello mga kawanderham So, may lesson na naman tayo pero bago 'yan, shout out portion muna tayo. Sabi ni JHAY, pa-shout out po ulit sa next video. So, hello J A, -A JHAY. Salamat sa pagsubaybay sa aming YT channel. The next ay kay Family E.G.T GT, pa-wash out po. Kuya Wonder. Kuya Wonderham, new subscriber po. So, hi, family EG. Family Egg GT. Kumusta po kayo diyan? Tsaka kay Erika De La Cruz, pa-shout out, pa-shout out naman po sa Bilag. Lagi po akong nanonood. Nanonood. Hehe. So, salamat po. And then kay Scripty Scrib, pa-shout out po Lords. So, yan po ang ating mga nagpa-shout out. So, let's start. So, ang gagawin natin, kailangan natin ng scientific calculator. So, itong sasagutan natin. What are the geometric means between 3 and 7, 6, 8? So, naglesson sa inyo si kuya nyo. So, ano ba yung mga geometric? So, ang gagawin natin, lalagyan natin sila ng label para hindi tayo malilito. So, ito, yung 3, yun yung first term. Then, yung mga blanco, second, third, fourth, fifth. So, ito yung tinatawag natin na mga N. So, etong etong last term ito yung tinatawag natin na an so now meron tayong i-introduce na formula which is ito yon an is equal to a1 r to the n minus 1 so ang a1 natin yung unang term ito so, yung a1 natin so susuplay na natin so an natin is 768 ang a1 natin is 3 ang R natin ay wala. Ang N natin ay 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5, minus 1 constant. So, nang gagawin natin, 3R, 5 minus 1, 7, 6, 8. So, magiging 5 minus 1, so R4 na to, diba? So, 3R, 4, 7, 6, 8. Divide natin siya sa 3 para R4 na lang yung matira. So, 768 divided by So, kailangan ko na na Asan ba ito? Ba't ayaw mag ano? Ba't ayaw mag landscape ang aking calculator? 768 divided by 3 So, 256 256 R to the 4th Ibig sabihin yan, ikaw E, to eliminate doon sa taas, i, e, ano na ata, kuya? Uh, fourth root. Ipo, e, fourth root natin. So, R, maka-cancel yun, di ba? So, fourth root of 256, so, So, 4. So, 4 ang ating R. Ano ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin niyan, ito yung common ratio natin. So, 4 dito. Magiging 4 dito. Magiging 4 dito. So, paano natin kukunin yan? So, yung first term natin, 1, 2, 3, 4, So, ang first term term natin ay three, 3. So, 12, natin sa sa 16, So, 18, times 4, 12. Yung 12, i-multiply natin ulit siya sa 4. So, 48. Yung 48, i-multiply natin siya ulit sa 4. 192. Yung 192, i-multiply ulit natin siya sa 4. So, yun yung 768. So, ano bang sagot natin? So, ito yung sagot natin kasi hinahanap natin yung trigonometric means. So, ito yung tatlo. 1, 2, 3. So number 2 naman tayo ngayon. Uh, what are the missing terms in sequence 5 uh, blank blank then 320. So ano na nga ba yung formula natin? AN is equal to A1 times r to the n minus 1. So ano yung AN natin? Ito yung AN natin, 'di ba? AN. Ito yung A1, unang term. Tapos yung n natin, 1, 2, 3, 4. So, supply na natin. Kasi alam na natin yung ano ibig sabihin yan. So, a n, 320. A1, 5, R is equal to 4 minus 1. So, 5R cube, 320. Divide natin siya sa 5. Divide natin siya sa 5 magiging ang calculator na ako kasi para mabilis 320 divided by 5 64 64 So, i-anonood natin. So, is equal to R cube. So, tatanggalin natin yung cube doon. I-cube root natin. So, ano ang cube root ng 64? Nung kibit ng 64, kuya? 4. Um, 4 din. So, R is equal to 4. So, anong sagot natin? So, ganyanin natin ulit. So, ibig sabihin, ang R natin ay 4. So, 5 times 4. 5 times 4, 20. Times 4, 80. Times 4, 320. 320. So, ano yung hinahanap? Yung dalawang missing term. So, ito yung sagot natin. 20 at saka 80. So, next is insert 5 naman. Geometric means between 6 and 4,374. So, ganun pa rin. Bibilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, yan na yung N natin. Ito yung AN. Ito yung A1. So, same formula. A n is equal to A1 R to the n minus 1. So, A n is 4,374. A1 natin, 6. R is equal to 7 minus 1. So, magiging 6. R to the 6. Diba? Tapos, 4, 3, 7, 4. So, divide natin siya sa 6. Divide natin siya sa 6. So, ano mangyayari? Uh, bakit ayaw mag-landscape? So, 4, 3, 7, divided by 6 equals 7, 729 tw is equal to R to the 6. So, kukunin natin yung 6 root ng 729. So, 6 root 3. So, R natin is 3. Meaning, dito sa 6, imo multiply natin siya sa 3. So, 6 times 3, 18. Tapos, i-multiply ulit natin siya sa 3, 54. I-multiply natin siya ulit sa 3, so, 162. Times 3 ulit, 486 times 3 ulit 1458 times 3 ulit 4374 so ito ang hinahanap natin so 5 ba yan? 1, 2, 3, 4, 5 So, number 4 na tayo. So, ayan na, na-practice na tayo. So, what are the two terms between 1, 0, 24 being the first term and 2 as the last term So, pababa naman siya So, ganun pa rin yung formula natin AN is equal to A1R to the N minus 1 So, paano natin illustrate yan? So, ang sabi niya 1024 is the first term and then find the two terms and then yung last term niya, so, okay. et, ay 4 So, at I2, sorry So, ito yung AN natin. Ito yung A1 natin. Ilan yung N natin? 1, 2, 3, 4. So, yan yung N natin. So, hinahanap natin yung root. Ay, yung R, sorry. <laughs> Bakit ako nag-root? So, AN is 2. Tapos, A1 is 1, 0, 2, 4. R to the, ano yung N natin? 4 minus 1. Tama? 1, 2, 3, 4. So 1024 r2 r cube 2 So divide natin ngayon yung 1024 dito So ano mangyayari uh 1 over 512 tama r cube So para matanggal yung cube i cube root natin yung fraction So, cube root natin. 3. Cube root natin to. 3. So, uh, 1 divided by 5, Uh, cube root. So, ang R natin is equal to 0.125. So, paano natin ngayon i-compute? So, dito tayo mas malinis. 1024 Umultiply natin siya sa 0.125. So, 1024 times 0.25. Eh, bakit ganun? 1024. Bakit? 1024 times 0.125. Ito yung R. So, 128. Umultiply natin ulit siya sa 0.125. 16. Umultiply natin siya ulit sa 125. Two. So, anong yung hinahanap natin? Dalawang terms So, ito yung dalawang terms natin So, 1, 2 So, number 5 na tayo So, the number of a certain bacteria is doubled Underline yan Every R If the initial number Initial, ibig sabihin, first Of, of bacteria is 800 and becomes 25,600. 25,600. So, ibig sabihin, ito yung last term. On the 6th day, so, ito yung N. How many bacteria are on the third day? So, papayin natin yung bacteria sa 3 day. So, ano ang sabi niya? Yung R natin is 2 na. Automatic. Kasi sabi double, di ba? So, ang first term natin is 800. Ito yung A1 natin. Sabi niya, and to the 6th day. So, 2, 3, 4, 5, 6. On the 6th day, 25,600 na daw. So, ito yung AN natin. So, ilan yung N natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pina-find out natin kung ano yung number niya sa pangatlong araw. So, since yung mga given natin, um, okay na, paano natin kukunin yung third day? So, ang gagawin lang natin, 800 times 2 is, 800 times 2, 1,000 something. 800 times 2, magiging 1,600. Ayan yung second day. Bakit mali yung second ko? <laughs> second day i-multiply ulit natin siya sa 2 times 2 yun yung third day third day Mumultip try lang natin kung makukuha natin yung 25,000 multiply ulit natin siya sa 2 kasi yan yung R times times 2 6,400 yan yung fourth day times 2 ulit 12 800 yan yung 5th day times 2 ulit 25,600 yan yung 6th day So tama, so yung 6 ay eh, yung 3rd day natin, 3,200. Supply na lang natin lahat. So 1,600 dito. Ano, 4th day natin, 64 ang pip day natin ay 12,800. Okay? So, yan po ang ating lesson about geometric means. Bye-bye.